Hintayon kay Jesus, hirap mo'y day'y bagi, puso na alaya, dayawen di agresar, Jesus ken kay servini, daytoy puso ken bagini. Jesus ken kay servini, daytoy puso ken bagini. Idinaganti ang aking anak, hindi Espiritu Santo. Amen. Di ako at ako makatayo. Kasama namin. Kaman tayo di karakat tayo pagyaman ni Ribina. Kasama Espiritu Recovery ni Santa Viernes Dagpalan. Nagkamagalag tayo ti Diyos na iso, manggalagaraw ti Diyos tayo. So ipagtalkan tayo, darami ki amin tayo. Ikikan na tayo ti parabo. Kung maglaan na diyaman tayo ti Iwana. Pagbabawian tayo ng darami ki basbasil tayo. Pagmadapan na kay kari tayo makirano. Darami ki nasantuan ng misteryo. Sika na ibahon no pa embagan dagiti puso na agbabawi ako kaasyan na kami. Ako kaasyan. Sika na imay no ayaban dagiti managbaso Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan. Sika si tutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabagat na kami. Ako kaasyan na kami. Ako kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatinang nakabali na Diyos at kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbason tayo ipan na tayo itibiyan na nanalo. Amen. Tayo. Ako no awan tatulong mo saan mi ang kabailan ti adbyat ang makaayayo ken ka. Ipaay mo kung mga rod taday takaasin. Ipaay mo kung mga rod taday takaasin kankanayon ang mga iturong. Kanayon ang mga iturong ken mangsarana ikata kami. Gabukin ako may Kristo ng anak mo ket Diyos, iso magipagbiyak ken magipagari kanita. Ititimpuyo kay Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan kay Gana. Imaybasa na alaw di libro di Propeta Jeremias. Impakamo di ako kanya ipanangisikat dagiti kahuson ko. Mayari kang itinaamo nga ulbon ti karnero, amay paniti pagpartyan, kedyak amu adakes ti panggepda kanina. Inun kunaga, ukanen tayo di kayo itatana sa lunat pay. Katayen tayo tapno awan dun ti makalaglag iten kuwan. Nagkararag ni Jeremias, uapo ang nakabalin amin, nalintig ka nga upun. Suutem ti puso ken panunod ti tao. Ipalubos mo kadi ang makita ti panangbales mo kadagitoy tattao. Taintalek ko ken ka daytoy marikot ko. Isa o ti ako. Agyaman tayo Diyos. O ako Diyos ko ken ka at kamanga. O ako Diyos ko ken ka at kamanga. O ako Diyos ko ken ka at kamanga. Ilisi ken isalakan na kung aming kumangkamat kanya. Amangan lukas dalalaywan amang ipanaw kanya, ket ikilugar na awan makaisalakan, lasang-lasangin da. O ako Diyos ko ken ka at kamanga. Iatlag mo kanya po ako di pangyedeng mo, kapag among nga awan basol ko. Pagsardengem ti kinadakes dagiti na kilo, ket dawatek agong gulaam dagiti na imbag katao. Dalinteg ka o Diyos, usigem dagiti panunot ken taligagay ti tao. O ako Diyos ko ken ka at kamanga. Ti Diyos ti kalasag ko, isalakan na dagiti nalinteg at tao. Ti Diyos nalinteg a puwes, dosaen na kanayon dagiti managdatdakas. O ako Diyos ko ken ka at kamanga. Dadaan kang ako, magtumpal tibig.
ikantan o pinagan mo, maikantan o pinagan mo. Iabot ka pumatara kayo. Sa kumamit. Panakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Gloria ay kang tao. Alo kadagiti tattao pinagtatarip nung kinaitarip nung kinakangay ti imbaga ni Jesus. Kudno nga iso dayto iti propeta kinunada. Kinunada diti daduma iso ti Kristo. Ngem addamet nagpuna saan nga ijay Galilea ti paggapuan ti Kristo. Saan aya ako natin santo na surat nga agtaod ti Kristo iti kapututan ni David. Ket maiyanak iti Bethlehem. Iti ili ang nagdaridan ti David. Iti kasta rin so di pa nagsusupati dagiti tattao gapuken kuana. Kaya't ili tidaduma kadakwada at iliwan ni Jesus. Ngem awan uray maysa anang sabid ken kuana. Nagsubli dagiti gwardiya ti templo kadagiti panguluan a papadi ken kadagiti pariseyo. Apay aliyo inyeg ditoy sinalubsod dagiti panguluan a papadi ken dagiti pariseyo. Awan pa'y tinagsao, akas ti panagsao dahil ti atao, pinsong bat dagiti gwardya. Kinuna dagiti pariseyo, kadagiti gwardya, oray ka kayo, naalilaw kayo met kadi. At daya na amuan nyo, nga agtuturay, wenno pariseyo ang mamati kadwana, ngem na ilunod dagito'y at tao, kanida ang mutilintag ni Moises, no pa'y kasta, nagsao ti may sa kadakwada, iso dahil ni Nicodemo, anapan idinakusao ken Jesus. Sigod di paglintegan tayo kinunana, di tayo mabalin adusaan kinay sa tao, no di tayo umuna mangnidan ken maamuan no anya inaramid na. Taga Galilea kagahimet kinunada ken kuana. So kimatem dagiti sursurat ket maamuan to nga awan na pulos ti propeta at umaod ijay Galilea. Ti Ebanghelyo ti ako. Good morning. First mas dito nga chapoy. Nga muna nga misa tayo dito nga minsan tayo good morning. Good morning. First mas tayo dito nga kapilya, dito nga chapoy, saya kaunay ka data tayo urayaan ni manukatan hirap ng simpaan dito yan ang ulang dapat patrabaho tayo no umalo tayong tao hindi na sumabigay hindi di Presidente ni Gloria Congressman Gloria Macapagal-Arroyo siya kung tinira na social action ini dapat nahilip ti charity isuna lalay na tumulong, kung na iti simbaan, da kayo, ti makadagdanon kadagitay ka susulina kang alubar, nga ang namadagdanon ti gobyerno, kung simbaan ti makadanon, kung kanang titulong, mga titanda na tulong ini, yung bulan siya ti diocese, madamo galing nagan na, madamo rupa da, kaya siya madi ko na, alo nga diocese kada, kung misto ti inikal data, so dapat ti dumano, ng hangang mula sa tintinta ng tintati worth 800,000 na nagdatang ti Proswin para ti social action program charity. Hindi ko ang remorte issue, ano pinangibagaan na Pajero ang tinawad na dito intinta ka na dito obispo. So dito ko nada Pajero based, but Pajero bishop, kunada. Kaging na nagreklamo da, ano ti haka-haka, hindi ko ang kapandeng sublimite Pajero, hindi kongreso. Kongreso Senado. Eh, bang nagiging na kuri yan tao, gusto ilin ka, ang pailakan yan, anak mo nag-gusto at. Siya social action ka, naira na schedule ko na kayo na ako tinaka. Kani dalay, Miriam, Senator Miriam, Senado dalay, Miriam Defensor Santiago po na sino tinagpunan ng Trinidad Pajero? Kaya dada hihiring nga eh. Kaya nada, yun naman ang sinabi nila. Intopak na din papel ni David Miriam nasiring na ro. Intopak na. This is not intelligent.
Nagigag sa awang mo ti fact, awang mo ti pangmanit, awang mo ti nakakita na mismo para lang na pagdero. Awang mo ti pagdero. Nagigay mo second hand na pathfinder, nagigay ko sunila, awang mo ti pinausan na personal para isimba. Insubli lagi ko obispo, nagigay nga pa. Di ko suratan di Philippine Charity Sweepstakes, suratan na kami ito, tawagan na kami, o sa tawagan na nga. Usarin nyo lang tapat, may ilang kaalaan na usarin nyo. Kunamot ni Cardinal Quevedo, you created a culture of mistrust. Kami alaan nun. Yun parang na, kung hanguan yung usarin ti simbaan, nga usap ti charity. Pang the inisyo, awang mati pang managnet, hindi kami nagatuman. Wan, kasi di matibiyat tayo. Ado di kita mamati, iti haka-haka. Sudah di kita mamarites. Nga nagdapan daing-danon na niya ti kunada, isumat ti kunada. Ganun naman ang sinabi, yun ang sabi nila, ti madi. Kasdyan mo ti kunada. Therefore, no kasdyan ti kunada, the word na kasdyan mo ti kunada, adayo pa, iti kinapudno, masapol nga makita, masapol nga marigna, masapol ang mapanag. Kano, agbas-basar tayo lang, iti dahi ako nada, hampay nga pure, hampay nga 100% na agpaiso di ibagbaga tayo. Iso nga very dangerous na itindak na tao nga kasarsari ka tayo nga ibaga tayo. Oy, ang munti ko nana, ay sos, ako delikado. Anak ni Marites na itang, muna akunan, muna iso na kati original. Naya iso mga very dangerous di tayo. Sa tayo lang kumaagsaw, may sumunti ko natin, kung kunata tayo, dati nga kalakay, dati nga kapapit tayo, dati nga tayo. Nagagili pa yung palibas-basa na tayo kanyang pati na half-truth na dyan. Narigat pa yung half-truth, awang pa yung napangginakan. Dahil di Madina. Kasi maglaan ko rin ibang mati. Hindi niya po Isus, dahil hindi ko nada. Isumuti ko nada. Si kakaligat daw po si kakaligat Kristo. Kung nadagitigat tumaan. Ilang ni Nicodemo, na inilaganan. Nagsao kadagiti Pariseo. Taapaya, kunana, di ammo kunana niya. May tiniti kunana niya. Nicodemo na panlaki sa okay, hindi natin sa okay na Jesus. Sigon di paglandagan tayo kinunana, di tayo mabalik at saan tinay sa taon di tayo, umuna manglagan kin maamuan noan niya di naramid na. Masapol nga adda, fact, masapol nga adda, konkreto nga inaramid na. Talini ko din mo, nakasarita na idin, iso nga, nakasarita niya ako isusun, iso nga narinana, kasi yan mo katindihan tayo. Ipamati, no haka-haka laeng, sigunti kunada, kung kunatay laeng, adayong pati. Masapol nga marigna tayo, nga ni Apo Diyos, naggaraw, itigat tayo. Hindi makabulan na panagyan ni Iya Isabela. Adorasyon niya nag-reflect ka, kitaon na niya nagtinagkapsutan, aturin, iya-diyan mo. Ado nga wagas na naggaraw mo niya Apo Diyos, para kanya ka. Ibabalik. Ado nga wagas na the message na inaramid. Yan yung masapol na ranigan mayat namin iyan na ulipag na solina Rancho Agripino ay solintag na pagpapigil. Kaya at tayo mo agulimo, magdapluman kami, kura agdaraw ni Apo Diyos kanya tayo, hantay na sensitive. Sa bali di focus tayo, hantay na haan tayo nga marin na, di garaw na kasabali di focus tayo. Ngamdorin na kung talagang agulimo tayo, kadinggan tayo ti ibaga na ado awakas na ang sasao ni Apo Diyos kanya tayo. Kano nagulot, inangiwa pilubong tayo, nagulot pilubong tayo, hantay mga gamit marin na titaraw ako di Diyos. Iso mati pagmati tayo, kumanaan na daw ulit kayo, inadal tayo. Wala, binasa tayo di katikismo, nagdengag tayo, inadal tayo. Nagiging milagro, ibagbagada tayo. Isumuti kung kunatan, o kung kunatay kailangan. Dayupay. Ini kinapintas na aramid, agulima, be sensitive. Kung Santo Tomas, di Aquino, God gives on nature. Uray itinicho, uray itinubo. Uray itigimong tayo. Naiagda ni Apo Diyos. Alam mo, nagaramit tayo di chapel. No, hinaan tayo lang, lagi ang kararagan tayo. Hinaan tayo nga, grasya ni Apo Diyos ang trabaho. Nung sa baang gabi na, nagulog din tayo. Nung narigat tayo mamangag, sa bali pang panungutan tayo.
sa nabura ka gilubong tayo ng mga tigaraw ti Diyos. So maroon na po na ng lisensity. Ado, iwagas na trabaho na sa kanya tayo. Nagrasya na mabindisyonan ka, adal, karaon, nabintas na ka nagkakadwa. Lagi kay nabintas na sa balikas na ang kaputi kakabsat tayo. Ang sasaon ang Diyos ka dali. Yung nudadluma, ang tayo mga nudadluma, adayo kayo diyan. Kaapayo, ang gamin na si uulimot, ipuso tin panunod tayo. Uray na niyawag tilugong, nung naulimot ipuso tin panunod, mangyod kayo, mali na tayo. Ngayon kung makita rin gagayan tayo, ang natin pamamati tayo, isumot ti kung kunata. Ang kumati pamamati tayo, isumot ti ibagbagata. Hindi kumata tayo, isumot ti makalito. Yadayong kat apo tapong tot mo, kat awatan dagito'y daton mi, kat allukudan dagiti nasungker anatom mi no manugot kan ka, gapo ken Kristo apo mi. Amen. Di apo at ako makata kayo. Basta kumawit Ken ken kakayo dagiti tapos puso yun. ay na sinatagpay ti Apo. Yaman tayo, iti apo a Diyos tayo. May karigat rumbeng. Huwag noon ay may karigat rumbeng anong migat pa kay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo agyaman kang ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin kadag na nayon na Diyos. Kasi ka ingad din mo ababaan di pa ng parparit mi iti bagimi kerredam dagiti kinadakes mi. Patangukan dagiti pampanunod mi. Itag mo pa iti kinangalingal, kandi ang nanayon agong ko na kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo ag daydayaw, dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ket agdadanggay da amang itantanok ken kaisa dawaten mi, nga ipalubos mo kuma, kay timpuyog mi met nakurapay at timet mi kat ko nami adi agsarday. Santo, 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 iti apo, Diyos dagiti amin na parswa, langit ken dagat nunya, iti pagkaidayawan, Hosana iti kamatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana iti kamatuan. Pudno na Apo abi ika tinasanto kay sika ti bubuayan ti amin at tinasanto. Dawatin mi marot, ipaayo mo ta espiritu mamang pasanto kada dito'y adapon.
Tapno pagbalinan, katipaay mo ida kada kami, abagin at dara, ni Apo ni Heso Kristo. Iso hindi sakbay ayawat na as ayat tibagina, tapno at puto o nangala iti pinapay, nagyaman kanta. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alarin nyo ket mangantay amin ibigay ko. Kada ito itibagi, iso ang ayawat to, ang ipaay kada kayo. Hasta matatalpasanday, di pa nang rabiida na ngalay ikalis, nagyaman ng intenda. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alarin nyo ket uminom kay amin ibigay ito'y. Kada ito itikalis tidara, dara tibaro, kenat nanayon na tulag. Iso ang maibuyag ko, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ato at ang tao, tapno mapakawan dagiti kasbasol, aramitan nila ito'y, pangilaglagit yun, tanyo. Ilis ka rin at ipamamaki. Babaen ti krus mo kay ika panagungar, inakami sa lakad, sika nanugod sa luto. Itinarod pa lang ilagit mi di papatay kan panagungar ni Kristo, idatong mi kan kaapo, itinapay di biyak ken di kalis di panakaisarakan. Abiyaman kang ken katayin paay mo ama ikari kami, nagdalito isaklang mo katang serbi kang ka. Dawaten mi ako talaga may makirang di tibagigan dara ni Kristo. Pagkay kaysarin na kamutuma, ti Espiritu Santo. Laglagi bang kad-apo ti iglesia, malaysap na ti sa nalupungan, kat parayrayon, kayat na analusan. Laglagi bang na ti Francisco at Santo Papa mi. Ni Marlo, nga sa obispo mi, dali ti amin nga obispo, kaya papati. Laglagi bang kay apo, dali ti kakapsat niya pinmusayan, as inanama ti panagungar, dan ti sidong kakaasin. Awakan kat iday isidong karamiyak mo pagkakitaan kagen kay tirupan lupa. Dawaten mi ako tay paay mo man takaasim kada kami. Aramidem ko maamay kami kam amin ni Diyan na nayon na biyan. Kat magiranod kam to, kanin gasatan na Birhen Maria na inati Diyos. Dinagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat na apostoles, kat dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ito'y taga. Magikatwa kang tukad met kadakwa ka magitantan o ken magidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititingpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka nakabalin nga ama, kaya amin adayo ken gloria ikagnanayon nga awan ti inggana. Hintay umaraw iti ama, katulog ka itararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ang aming hantad sa dilangit, madaydayaw kumatinakan mo. Duntay kumari pagkaliang, matungkal kumatinakan mo. Nagakakas sa dilangit. Idam kadakang daldaw ito'y tikanembi patinayong daldaw. Pakawalan daliti basol niya asmet pamakawan ni. Kalagiti nakabasol kadakang. Ginakapalit kayaan maglubot Iso sa saratan ng dawatin mi kan kaapo kay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan di itdan kada siya ayak ti kapya kadagiti andaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin arribok na itanawa kami kabayatan ti panangururay ti ginagasa na ng namaten ni ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tapukuan ti turay kapanapabalin ken dayaw ken benayon dito sa o ako ni Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibakit kada kayo kapya nga gapo kanya ited po kada kayo saan ka dagiti basbasol bitiningam nurigat ti pamamaki ti iglesia ket kas mayang nur ti pagayatan ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagtaytay sa sikanagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Kita piyati ako kan kanayon kumana data tayo. Sa kumana. Paay tayo kita piyan itong dalmay sa kada tayo kapiyan. Pero ti Diyos, mamikat ka di basbasol ti lupo, mataasa siya naman.
Cordero de Dios sa mangikat, karagitibas basol tingurong, asya na. Cordero de Dios sa mangikat, karagitibas basol tingurong, item kadakam tikapya. Datoy ni Apo Jesus, si Cordero de Diyos sa mga itat, karagitibas basol tingurong, nagalasat tayo anaayaban, itilay ko ay padayan. Amo dyan may karino na kanya, yang may salay na sa ulo kayo magtuntoy ka. Ibileg mi ako sika, isilaw mi, di kamay kari, nga ang serbi. Musika, kita kami, kas may sa Inangini na aramiti taga, kasta kayo, nga agserbi ti ako, narukod, narasi, nanungon, ako sika, ibileg mi, ako sika, isilaw mi, di kamay kari, magserbi, ako sika, ikaw ang Di ba ay mukan ako, tagalusan na kami, dan pinasanto na sa sakramentong, kay pagbalin na kami ang makaay-ayo ka, bapuken Kristo nga ako ni. Amen. Di ako at ako makara kayo. Pagkas na po namin. Kaya nakakay di man nakabalin na Diyos, kaya makin ti anak, hindi Espiritu Santo. Ang Amen. pasan tinasanto ng misa, intayo, hindi ayat, yan kapia kaya ako. Nagyaman tayo. Jesus siya, Derivan Jesus Dela premus Spiria, Dorugor Auxilium, Uri Creo Domino, si sempiterna gloria, qui vitam si